good morning and welcome back po sa aking channel. So this morning is ipifeature naman natin itong nakikita nyong motor sa likod ko is yung bagong R15 na 155cc ng Yamaha. So although lumabas ito mga 2017 yata, yung version 3 nito, and nakuha ito ng owner is 2018. So almost 2 years na sa kanya yung motor. And makikita nyo naman, napaka-formado pa rin ng motor. So, kung kapag bago ka pa lang sa aking channel, ay don't forget to subscribe. Click the notification bell upang mas maging updated ka every time na mag-upload ako ng video. So, we will going to see the specs and i-review natin itong motor na ito. So, samahan nyo ako guys. So, umpisa natin dito sa harap yung kanyang R15. So, kung makikita ninyo, napaka-aggressive yung looks niya dito. Yan, sa harap makikita ninyo. So, unahin natin dito sa kanyang visor. So, ito yung visor niya is hindi na ito yung stock na visor. So, this is already the R6 visor na pinalitan niya. So, pumili siya sa online market. Tapos, yung kanyang side mirror, kung makikita niya sa side mirror niya, hindi na rin ito yung stock na side mirror. So, ito yung nasa R6 na rin na side mirror. So, pinalitan niya na rin. So, maganda dito side mirror is makikita mo rin dito yung signal. Magsisignal ka, magbiblink yan yung signal. So, itatry natin na pakita sa inyo. Yan. So, kung makikita din nyo, nagbiblink din siya yung ilaw na sa signal light sa side mirror. Ang kanyang headlight naman, kung makikita ninyo, nilagyan lang yung speaker. This is already LED na signal. Tapos, may dinagdag siya dito. Ano tawag dito? Wiglet ba? Ang tawag dito? Na para mas maging mas maporma pa yung kanyang motor. Tapos nilagyan niya rin dito na makikita ninyo auxiliary light. Dahil mapapansin naman natin hindi masyadong malakas yung ilaw kapag LED, lalo na kapag gabi. So napakalaking tulong itong dalawang auxiliary lights na ito. Then mapapansin nyo doon sa loob, mayroon ng naka-radiator na itong motor na ito, yung R15. Radiator na siya, liquid cool. Then yung kanyang horn, nakikita nyo dito. So 155cc yung engine. Then single cylinder siya, 4-stroke and 6-speed siya. Okay? So dito sa gilid, makikita ninyo is yung kanyang mags, no? Yung size ng kanyang mags is 17, yung tire naman is 110 by 70, yung rim is 17. So naka-inverted na rin yung shock niya dito sa una. Tapos is disc brake na rin siya. So mas makapit siya. So kung makikita ninyo yung kanyang tapaludo dito, yung materials na ginamit is hindi siya yung literal na materials na ginagamit noon, na kapag mabasag o matumba ka, madali siyang mabasag. Dito, para siyang elastic na, at ito yung naging edge ng Yamaha motorcycle in terms sa kanilang mga tearings na or mga plastic nila na accessories. So, nakita nyo, pinalitan niya rin ng mga yayamanin bolts para mas look, para mas more aggressive yung kanyang motor. Makikita nyo dito, ito is hindi na ito yung stock na kanyang brake fluid na reservoir. Ito ay Racing Boy na pinalitan niya rin. Kasi yung stock nito is plastic. Tapos ito, yung brake hose niya, pinalitan niya na rin dito. Okay? So mayroon din siyang bomba para magano. Then, ito yung tire hugger. Yung stock nito, dito lang. Hanggang dito lang. So ang ginawa, ito parang ito sa ano, sa mudguard doon sa likod, ginawa niya is kanyang dinugtong dito para mas maging mataas, para hindi yung mga putik, sample may mga putik, hindi na masyadong tumalsik doon sa likod na parte ng lapid sa shock na. So kung makikita rin ninyo doon sa loob, yan, makikita ninyo is yung kanyang lowering kit, no? So maganda na kasi naka-lowered na itong motor, so hindi na siya masyadong taas. Then monoshock siya yung motor. So sabihin naman nating monoshock, napaganda yung monoshock na performance. Okay, dito naman tayo sa likod na tire. Makikita ninyo ay yung kanyang tire is Yung rim niya is 17 and yung kanyang tire na sukat is 150/60. So malaki siya, malapad siyang tingnan. Ayan. So malapad siyang tingnan, malaki siya ang tingnan. Then naka-tubeless na yung harap at sa likod. So hindi ka na less hassle na para sa iyo yung kanyang tire. Tapos dito, makita nyo rin dito is full LED na yung kanyang tail light. So try natin open. Yan. So makita nyo yung kanyang likod is naka full LED na tail light. Tapos ito, hindi na ito yung kanyang tapaludo dito. So pinalitan niya na ito ng holder, ng plate holder at saka double purpose yung kanyang signal light na holder. So makikita ninyo na yung signal light niya LED na, hindi na rin ito yung stock. So ang maganda, parang nakatago yung kanyang signal light, pero yan, naka-hazard siya ngayon, oh. Makikita ninyo, yan. So maganda siya dahil hindi yung typical na nakaganon, yung straight, ito nakatago siya doon. So iwas sa mga sample, mga pag mabunggo, hindi agad mababali. Pero makikita ko dito, yung kanyang signal light is yung frame is steel. Yan, nakikita nyo ba? Frame niya is steel na. So maganda, no? Napaka-solid yung signal light niya. Okay? Yan. Dito naman tayo na side is, makikita natin dito sa ilalim is yung kanyang sprocket. So hindi na ito yung kanyang stock na sprocket dahil nasa 48 yata yung stock. Tapos pinalitan ito ng 52 na. Too much yung nilagay na ICU. So pinalitan siya ng owner para mag-match doon sa nilagay na ICU. And makikita nyo rin dito yung kanyang cambia. Yan, makikita nyo, napaka tago yung cambia niya. So yung position mo sa paa, maganda rin dito, nakamatch siya. Okay, then yung kanyang side stand, pinalitan na rin yung kanyang side stand. Okay, now let's go sa kanyang fuel tank. So makikita ninyo, mapapansin ninyo, napakalaki yung fuel tank niya. So ito ay kapag i-full tank mo siya is nasa 11.5 yung kanyang full tank nito. So hindi ka mabibitin kapag maglo-long ride ka. Marami kang reserba na gasoline. And sa 155cc na motor na ito, ang kanyang fuel consumption is ayon sa owner, based sa kanyang mga na-experience na rin, matagalakan sa kanya yung motor, 2 years na, nasa 52 kilometers per liter yung makakain ng motor na ito. So, sa 52 naman na kilometer per liter, maganda swak at lalong-lalo na mas tipid ka. So, kapag magra-ride ka, maglo-long ride, so napakatipid yung motor na ito. Okay, now let's go sa kanyang panel gauge, no? If you could see, naka full digital na yung kanyang panel. So nilagyan nilang masya, I do hope makita nyo siya, nilagyan niya lang ng foil dito na gold. So kung makikita ninyo yung kanyang panel, ang kanyang odometer is 39,000 na. So nagpapatunay lang na matagal na at gamit na tong motor na ito. So pero kung makikita niyo, napaka ganda pa rin ang looks ng motor na ito. Okay? So dito makikita niyo yung kanyang kilometer per hour, kung ilan yung tinakbo. Tapos dito sa side na ito, makikita niyo rin yung fuel gauge niya. So ito full tank yung kanyang motor. Tapos yung gear, makikita din dito yung kanyang RPM, nandito rin. Tapos mayroon din siyang trip 1, trip 2. Tapos yung kanyang oras yata ito. Hindi lang ako sure. Liter, kilometer per liter. Tapos yung average niya. Yan. So odometer. So yan yung makikita natin sa kanyang panel gauge. So dito mapapansin nyo, ito yung kanyang volt meter. So nilagyan niya dyan ng volt meter. Tapos makikita nyo dito sa side na ito, ito yung kill switch. Okay, makita nyo. Kill switch ng motor, pero ngayon wala, hindi na siya nagpa-function kasi ito nilagyan niya na ito sa high and low ng kanyang auxiliary light. So kung makikita niyo dito, yan yung kanyang switch ng auxiliary light. So kapag naka-off yung light, it means umaandar yung auxiliary. Kapag naka-on, so magpe-predict siya nga naka-off yung inyong auxiliary na light. Okay? So dito, mayroon din siyang hazard. Then yung kanyang starter. And dito sa right side is iba yung kanyang dito sa right side kasi ito high, low. Tapos yung passing light niya nandito. Okay, yung passing light niya nandito. Okay, dito. Hindi yung typical na dito siya. So dito yung kanyang passing light. So makikita niyo magbi-blink yan kapag gabi. Then yung kanyang signal light na switch, then yung kanyang horn. So yung horn niya hindi na ito yung stock na horn, no. Pinalitan niya na rin. Okay. So ngayon, i-test ride natin o i-test natin yung height position niya. Kung sa 5'3 ako, ano ba yung height position niya? Since ito ay na-lowered na, titingnan natin kung abot pa rin ng 5'3 yung height na ito. Okay? So, makikita ninyo, hindi naman masyadong tipko ako. Abot-abot ko yung motor, tapos yung position ko sa lumatawan. Naka-bend ka talaga. So, maganda siya kasi yung purpose nito, yung aerodynamic, yung wind niya, is makikita mo talaga na nalagpas doon lahat ng mga hangin. So, yan yung kanyang position. So, napaganda. Yung shock niya sa una, malambot. Tapos yung sa likod, yung bounce niya sa likod. Okay rin yung performance ng shock sa likod. So, ito yung position for 5'3". Sa mga naghahanap ng motor at gusto ng mga entry niya na sports bike, ito bagay rin to sa inyo, yung mga maliliit na tao dyan. So, yan yung kanyang seat position for 5'3 na height. So, ngayon, i-test ride natin dito sa highway yung motor, kung ano yung comfort kapag magdalakan nito ng inyong R15 sa highway. So, samahan niyo ako guys and let's do this. So, iti-test drive natin siya sa highway ngayon. Try natin. Alright. Okay. So, in terms of highway, maganda naman yung handling niya. Yun lang, nakayuko ka lang. So far ito yung gamit kasi for ano, sports bike kasi yung ano natin, yung entry. So, nakayuko ka magdala. Okay. So, pero okay naman yung comfort niya. Dalhin. Napaka-smooth. Yung makina napaka-smooth. Super smooth yung makina niya so far. Maganda siyang dalhin yung kanyang motor. Okay? So, ito muna tayo. Yan. Maganda siya. Tapos makikita nyo sa gauge, makikita nyo talaga na ano, na mayroong gear doon. Okay, so makikita nyo may gear. Okay, so yon ang ating review ng R15. I do hope nakapagbigay ako ng informasyon sa inyo sa mga gustong kumuha ng motor. So bagay ito sa inyo, mga sports bike na entry level na sports bike. So kapag bago ka pa lang po sa aking channel, I don't forget po na mag-subscribe, i-click ang subscription button and notification bell para mas maging updated ka every time na mag-upload ako ng video. So thank you so much sa mga nanonood ng aking video and so blessed po. Unti-unti po dumadami yung ating subscribers. So, mag-subscribe na po kayo bago kayo mag-end ng video na ito. Thank you so much and kita-kita po tayo sa next na vlog ko.